guys, and welcome ulit sa another episode ng aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Maruya or banana fritters with Choco Dip. And here are the following ingredients. First step dito sa ating pan, gawin muna natin yung Choco Dip sauce. So, yung ating milk, lagay natin sa saucepan. I-add na natin yung evaporated milk. Yung ating cocoa powder. Yung brown sugar. Adjust nyo na lang yung sweetness according to your taste. At vanilla. Mga 2 teaspoon. Then, haluin lang natin to at intayin natin i-simmer lang natin at intayin natin siyang mag-boil. As optional ingredients, pwede nyo rin itong lagyan ng konting cinnamon. Parang may hint ng cinnamon lang. Ayan, kumukulo na yung ating chocolate sauce. Yung ating cornstarch slurry, yung ating cornstarch tinunaw lang sa water, i-add natin slowly. Then, continuous lang ang paghalo para hindi buo-buo. Simmer lang natin, tayin lang natin na medyo mag-thicken yung ating dip. And then, this one is ready. Isa-set aside lang natin to and we'll cool this down completely. Next naman yung ating saba. Dahil walang saba dito sa UK, ang ginagamit namin dito itong plantain. Ito, masyado siyang malaki. Hatiin ko lang sa dalawa. Then, balatan na natin. Hatiin ko lang to sa 3 slice para hindi masyadong makapal. Nahiwa ko na yung ating banana. Set aside lang natin to. Mag-proceed tayo dun sa ating butter. Ang ating next step, dito sa isang large mixing bowl, ilagay na natin yung all-purpose flour or plain flour. Lagay natin yung sugar. Pinch of salt. Baking powder. And haluin lang natin yung ating dry ingredients. Pwede na natin i-add yung egg at yung ating milk. And haluin lang natin to hanggang maging smooth and lump-free. And haluin lang natin to. Yan, this one is ready. We'll set this aside. Teka. Yan. Medyo pag ganito masyadong malapot, pwede kayo mag-add ng 1 tablespoon or 2 tablespoon ng milk. Kailangan consistency niya, yung parang pang hot cake or pang pancake. Yan, pwede na ito. Mag-add din pala tayo ng konting vanilla, mga 1 or 2 teaspoon. And pagkatapos natin magawa yung butter, dito naman sa pagdidipan natin or pang-drenchen natin ng banana fritters or maruya, itong sugar, lagyan nyo lang ng
cinnamon powder and mix it. Then we'll set this aside. Yan, mag-assemble na tayo. Dito sa ating flour, ida-drench natin yung ating saging. Cover lang natin. Ilagay natin sa isang plate. Pwede natin i-dip na dyan para mabilis. Yan, na-drench na natin. Medyo tanggalin lang natin yung excess na butter. At mainit na yung aking oil. Piprito ko na to. So, continue lang natin hanggang matapos natin lahat. So, prito lang natin to on a low heat hanggang maluto or maging golden brown. Then, check lang natin kung ready na yung ating banana. Kung walang tayong tinidor, so tusukin nyo lang sa gitna. Medyo matigas pa, pero ito malambot na. Kunin ko na ito. Kung walang tayo ng plate, lined with paper towel to absorb the excess oil. And continue lang natin ang pagprito. Ayan na yung naprito nating saging. Yung ating cinnamon and sugar. Yan. Sprinkle lang tayo. Both sides. Pwede na natin ito i-transfer sa ating serving plate. And there you have it, our Maruya or banana fritters with chocolate dip. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.